Programang ingkay pakangigan, kada kitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga rin ti surat, ti idi kalman laeng ang pakasalitaan ni pagayam ti nga Olga. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tamadama kami nga agsarsarita kini Ronnie nga boyfriend ko. Adaki din iti unek ti kwartok manong nemi ket tinawagak ni Ronnie tamailiwak agsarsarita kami. Idi madisturbo manong nemi, ti ba nagsarsarita mi gabot na napigsa ti tuktok ti kwartok ti silid. Olaga ni mama. Olgaan nga kan sa. Rumuha ka kumuhan kat itay pa ilang agur-uray ni Ana gaya mo. Pauna yun, ti pa ka na disturbo na yun. Kanya amin ti bagamanin deta nga Ana. Manong nemi, agkasupati kami unay kini Ana nga best friend ko. Agkasupati kami ko na. Tati aramid na kat kasupati ti aramid kan singpet ko. Nagtulag kami idi at takampay lang iti high school nga sakam tulang makinubyo into no makapagturpos ken adan trabaho mi. Ngam sanga na tong pal ni Ana deta nga tulag mi. Tasa lang nga basta nakinubyo no diket nakikabit. Nakinubyo akbad laing idi ta adan trabaho nga isulay ito'y manong nemi ni Rooney. Wen. Teko na akong manong nemi. Danda ni linawas nga umay naka-disturbuen deta nga kayem ko gaputa adamanin problema na adaman sigurong problema da kini Dani akabit na. Ay, Olga! Ni mama ka talaga. O ano ma? Hello, sweetheart. Ronnie, itong bigat manin, sweetheart. Tamangan no, adada nga makapungtot ni mamang mo. Pasensya ka, Ronnie, sweetheart, ha? Adaman nga minan natin, bagtit nga kayam ko. Oray ta, nabayag na mata nagkasasarita. Ngayon maapay ako na mabagtit. Bagtit ko na, gabot at dinamot araramiden na. Olga! Uwan ma, rumuara kon! Kat sa nguwe kon bagtit nga kayam ko. Opo na yan. Masusuro na karimwari si Selad ko manong naimik at makadlaw ni mama. Apay nga masurong ka. Mama, damati panagsasalita mo kini Ronnie nga boyfriend ko. Wala nga dapat padig ka na dyan nga Ronnie nga tikaya mo. Amoy mo tinto, gali na tanga ana. Sa laumay deta no, ada problema na. Kasi lasak ti makatulong ang kuha na. Kaya pa magbagam at sapsapulin na. Bagbagaan niyo kumamat na mama. Bagbaga akmat. At baka sikat denggan na, kapata sikat ti best friend na. Laing kan dyan na, magruwara ko, nisagana ko ti pang pagsangwan nyo, pagpalamiis. At sangsangit ti gayem ko manong nemi, ket ko na, pasensya ka, Olga, my friend, nadisturbo kayo manin kini Ronnie nga nobyong. Okay lang. Tanya nga rod, adda ka manin. Adda manin problema ngayik mo ditoy. Problema yung kini Dani, akabit mo. Ano, saan na ko mga friend? Tawan ti sabaling ang pagkamangak no saan nga sika. Da kayo kini mamang mo. Kito na, tanya nga rod. Nasapa ka nga nooy nila itina. Kat nagasawa man ni papang mo. Apada na nga balo. Nga adot anak na. Iso nga, saan na kaamasango ni papang mo? Nabayagan nga ambok na kita nga dialogue, Ana. Awan ti makasango keng ka. Iso nga siyak ti makasango ang best friend mo, da kami kini mama. Napyaken ka, kada kayo ni kini Ronnie. Kanda kayo kini mamang mo, kawan problema yo. Amom no apay? Nga niya, nga awan problema mi?
Apay. Namin adun ng bagakeng ka eh. Amom, ti tao metlaeng ti mga aramid ti bukod na nga problema ori da mga kina Arnel sa Busunido. Kaskeng ka. Anya ti problema. Magam. Dinangranak man ni Dani. Sinalangat ko laeng, salsalangadak laeng, sana nga natungpal ti Karina. Nga asapain na ti umay ti kaserami. Tinungpanak din. Ana, namin adun nga imbagam kanyak dayta nga problemam. Ket namin adumatan nga imbaga kengka atap no awanan ti problemam. Ket makisina kan kini Dani. Ang sabat nga mabalin ulga. Tay patpatig ko ni Dani. Sabi ngamin nga ni Dani kadadalang oran asawa na. Nagadudita ti awam pa'y asawa na. Ay. Da kayo nga gayem. Agap-abang kasama tayo. Ang apa dito mama. Ipasize ko lang kung kuha na dagiti naskan ng ibagat. Ay, may dito ko sinat na dito yung ituloy ito salitaan nyo. Tari irapin tayo di umangan. Di mat merienda ya. Dito may gayam ng rabi. Ay kung nagayam mo ya. Ito mong kadyak pa yung balagipin mo ng anak ko muna saan. Alam mo makit to yan. Ito makit tayon. Oh, indan, katne, rabiin. Itapay lang pa nakalagip ko mabisina. Ana. Sige lang ulit ka. Tsak mabisin. Adula amin. Mang disturbukan tumana nga tenga tirabi. Ana? Wen, umiyang ita, di ba? Ito na ko, riingan na, mabisina ko na. Isa ito ibagang saan ka mangan? Loko ka nga talaga gayem ko nga ana. Amon saan ka lagayem talaga. Lagi di umaykan. Umaykan tayo ito manganin. Kasta kami nga gayaman. Oy, may pakpakulat tamat kang kuwana di kahit ko ibaga gabot na masursurunak gabot kinatangkin ti ulo na problema lang aroden di na pala isina na di mangmangtid kang kuwana ti problema. Di ba? Yung baga na kami kinironi. Taong problema mi. Yung tsaklamo no tanto. Awa mo't problema mi kay mama. Apa nga nakapagturpusak ka nagtatrabaho ako, nawanin si problema. Diba? Mangmangan kam nga ron mano. Oy, ana. Nana. Noan yaman ti problema, lipatan pala nga. Adda ka nito sa ti panganan. Tapno makaadom ti mangan. Iso nga kadoon ti mangan, ha? Nakagasgasat ni Olga ng tisyak, tita. Nagasgasat ni Olga ng siyak ko na. Ay, agpatpata kayo mat ko, ulila. Ulila kay ti ina. Irin to ta ni Olga kit ulila ti ama. Nagpatpata kayo ulila. Ni papang mo ti adda. Siyak mat nga inanat adda. Ngem, saan kan nga nakiasawa, tita? Iso nga imbuk-buk mo ti amin na panahon ken pamatig mo ken kuana. Irin to ta ni papa kit nangasawa iti pada nga balo. Nga adot anak na. So akas to tibiyag ko ita. My friend, ana, denggenak, ti tao lamat laing ti mga arami ti bukod na gasat ko nakmatmanen. Kaskeng ka, anya ti gasat mo, may saka kabit, apay, iso daytat kinayat mo, nakikabit ka. Taro saan mo kumakinayat ti nakikabit? Awang kumaitat problema. Sampai nga ng lado ti amin, ana balasan ko. Makisinakan kini Dani. Balibang mo ti turong tibiyag mo. Saan mo ko mga oray nga dumakdakkel pati problema, sakbay nga maladaw ti amin. Bakit no, rautin na ka na di asawa na, kit papatayin na ka. Ay, sus apo, Diyos ko. Kas iti dati, manong nemi, basta umay ni Ana, agkaida kami. May sa akatre, bagat na nalawat ti katre. O, rabiin, maturog tan. O, Ana, maturog to. Pasensya ka nulga, my friend. Dak manin dito balayo. Agkaidata manin. Nairuhama ko. Agad no, si kantumit at problema na. Umay kantumit kanya ka. Iti kasera mi kini Dani. Nabot din. Tapi katawa ka. Inuadan tumat problema. Umayak tumat kasera yung kini Dani kasta. Tapi ko mga umayak ka. Kasagayam.
No anya ti problema ti maysa, problema tangad wa. Umay mo tumat iyo man ti problema kanya. No adaman problema ana. Adaman ti mama. Abi sika ko mabalang tumayak. Saan ka nga tanga umay kanya? Abi ko ma. Sa maysa, Jack tumadan ti problema. Dakataw nga problema. Wine! Saan nagtumadan ti problema, ana? Iso nga maturog dantab no saan taunay nga mapuyatan ka nagpadpadat ang agtrabaho into bigat. Saan ka nga tangang problema? Namuot, ulitin na. Jack kayat ag problema. Iso nga Jack mga aramid ti problema. Period. Sikat mga aramid ti problema. Iso nga problema ka. Nakasimsimple. Common sense. Wala, good night na. Alam nga good night, friend. Uwain manong naimi no saan lang napatag kanyak ni Ana akas gayem. Iti ko mapay lang likat. Tasaan ko man nga rumbeng makigayem akeng kuwana. Tagsupadi kam nga ron iti kasasaan. Uwain, makikabkabit ni Ana. Ininto ta siya ket virgin akpay lang. Taing karik iti bagik nga sakundula ited ti amin-amin ko kini Rooney nga nubyok indo numalpas ti kasarmi iti likudan nga namin adu na mat nakinid daw kanyak ano mabalingkat adda ko man mapasamak kada kami. Ngayam na di mo awatan ti karik iti bagik ko bahala ka. Basta saan ko pa lang nga maited ti amin-amin ko kang Rooney. Sa akong tala itaya, no, malpasan ti kasarta, orian yan tun kay kayat, ako nakbada. Katkas iti dati, manong nemi kalpasan, lati may sa ngarabi, okay manin ti relasyon daan na kinidani. Oo, ano dito yun. Adak, iti ti pusina, iti tumawag isuna. Hello. Hello Olga, my friend. Thank you, ha? For what? Okay kami manin kini Dani. Kinapod mo na. Uy! Uy! Ano mapaspasama kang kaana? Abi kas talangin ti panagayik mo ako ng lano. At ang amin ni Dani, iti sibay ko kete. Dani, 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 mabidlay ka nagsasalita kami kini Olga. Dani, madamdaman to, mabidlay ka nagsalita kami kini Olga. Bid ko na, ala, among ka din at aramidan na. Naku, magbibiyang ko. At Dani, ti barokong ko. Ha? Uwan, madama na nakiraban di man sana. Dani, agur ka di. Mabit lang dito. Ni, tilukot din na muna taing kayang natin. Hinikat hindi. Pantik siya. Ini, ada isunan iti. Nagbaitan ng itilopok. Kaka talaga na ito. Adamat gayam dito. Dani nga mangrumunuan sa aking kapairapin mong tawagan na. Kas kalag papaapar gaga. Si kamet. Ayat ko lang kami nga padamag kang ka-okay kami. Kit ni madama na kakangkanan. Ang mga makadisturbo lang kata kayo. Ana, saan? Kahit ko lang tagyaman maning kang ka, my friend. Ta-okay kami maning ka ni Dani. Awanin ti problema mi. Taada ka di nga rin na itulong ko. Dakil din na itulong mo kanya. Da kayo kini mamang mo. Kasi ako mga nakatulong kami kita. Noon niya iba kami sa mumat nga tong palen. Isina mo ni Dani ko namin. Di mumat kayat. Basta? Basta awan ti sa bali nakatulong kanyak no. Saan nga ta kayo nga agina. So nga thank you ha. Sige ka. Dani. Ala. Dani. Mapana ko Dani. Ipangpangig mo pa deta. Gumanat talaga ni Dani nga hanik. Kaslaki nagpapaapal. Amudaman lang kami. Amuya mat nga awan pa patas ko. Ngemte ko na kon saan pa nga naladaw data. Ana, adan to na ito din nga panawan para iti data. Dita ka man ng bay. Bastos na dyan nga ngayim ko Indra na kayo din timawag kanya. Nga madamagayam nga burbrutsain na dyan nga Dani. Gasim dyan ko na. Kirabon na ka no. Diyos. Di man sanas ti baro kong na. Sa imbaga na nga adan ti ulo ni Dani nagbaitan ti lupo na my God. Ayo, reklam.
karagan-gan tiriknak gabutik. May ganun? O ba nga may patas ko eh. So nga ta siguro pagbagbagtitan na nga ulga. Ta di na may sukat ni Dani. Tanalaing siguro nga talaga truman sana. Maminado nga ta nga maitayok. Pagloko ni kito eh. Papaapalan daksa. Kalpasan laing manong nemi day nga pa nagsalita mi kini Olga. Ay, Olga, kini Ana ko nakkumata sakti Olga. Nagring ti cellphone ko. Ket ni Ronnie, manong nemi dito ang tawag. Padasem manita nga iba ka nga ag-date ang ag-hotel tatakonam tapadasek mamat. Kung nagtinagam ko, umapala ken ni ko ay ken ni Ana. Ni Ronnie, amo na nga nalaing nga romansa na ito eh. Amo na nga kirab-kirab. Amo na nga mangan. Naling nga panakpak na. Dakil nga baling ko. Ay, kaslamok na kita manong gapata. Naling mat nga gusto rin kami ni Ana. No, kasano ti armidan da ni Dani. Saan lang nga ni Dani nagbaling kakabit na niya. Doon. Hello, sweetheart. Pasensya ka na. Amok, ita pa lang ang tumatawag kang busy ala. Gapata lapas laon na kami ti panagsalita mi kani Ana. Amok ang ni Ana ti kaagaw ko, kabingay ko ti oras mo. Sabi na kasta, sweetheart. Di kaman. Kagangay nga tawagan na, kanapaw ti pa nagtawag mo eh. Ano man yung timagana. Agyam-yaman, kapag awang ka ng problema daan, okay na kanumanin ka ni Dani. Nagbiit mo. Amo siguro ni Dani ati kilikyan na iso nga kasjay. No muna indra na napit timawag itay romromansain ni Dani suna. Ana. awan nangig mo. Si kamot. Kabayat ang nagsasalita kayo ni Ana. Madamamat nga romromansain ni Dani suna. Una. Kirab-kiraban na barukong ko kuna na nakadakang ka din. Di ka umapal? Oh! Apo ko mamapalak. Kahit ka kung mga agsaraktan. Rory, iti dating ang lugar. Same place and same time. Mabaling? After office hours, una, alangan bet nga madamabalag kusina kat rumar ka ta. 5:30 to 6. Tapay awisan na. Nag-check-in na. Horan dyan ibagbagak, di mo tumalakayan. Sa may sasangkan ng awisan. Ha? Kaputa mong madyak, so ang anak ng awisan. Kung ibagam ka din ng kasartan, tapno maaramit naman tanda kaya kayata. Urahin ka, ha? Sige, sweetheart. Kinapod na nakit mahiliw ko manin ka. Makalanglang ka manin nga mangan. Ngaman ko rin ka. Kasi lahat na problema. Sige, urnusi ko na gamit ko. Tapos sa pa-ektromal. Tapos nung jak malado at pag sinarakan ta. Adayo nga minti ayan ko yung tisikay. Sige nga rad. See you. I love you. Bye. Manong nemi kabayatan nagturong ako niti lugar, restoran, abag sinarakan mi manong nemi kini Ronnie. Mapaspasa lang. Ano nga ta? Huwag gayam. Masapol nga. Tumawag ka ni mama. Siyempre, ag-dinner kami kini Ronnie. Maladaw kang kawid. Hello, mama. Ay. Olga, sadagkan? Ma, sa the date may kini Ronnie. Ag-dinner kami. Kasta. Jack lang tangarod lutwat-lutwan nandiyan lutwat ko mga sidain ta. Anyang arod ko mga arod sidain nyo mama nuhan nyo kaya aglut sidain. Agsala na tulatan natin. Rangaw ti pariya.
Umanayin kanyak data. No kayat yung mga kita, agtak autak to. Itek homan kayon to. Iti kare-kare. Amom samad nga. Paborito ti kare-kare. O nga maladaw ka nga gawin. Dara sabihin to parang kare-kare no. Maladaw ka man. Ya. Adan to sa baling gundaway nga gatangan nak ti kare-kare. Aba, ita ka din napatay kapag salitaan nyo kini Ronnie. Adan sa problema na mama. Ngayuman na kanya. Si kansaman kami ti pagyumanan dati problema. Problema di kayem mo, si kutumayan na. At problema da boyfriend mo, ibaga na ka. Yung may problema na. Amang ano, kahit nangagasawa kayo. Kahit pagtulagan min deta, next year to, mama, dandanin. Amang ano saan na kaya ti-next year, baka itan. Amang ano gumanat. Amang ano gumanat. Mamuak to, mama. Alala, pagsalitaan nyo nga ron nga na siya at di amin iha. Kahit sabay ko tamasulbar tiyan nyaman na problema ti dungbyom. Sulbari mi lang sulbari mama. Kasta kami nga duhay. Saan kami nga agsina, aging nga sa aming masulbar tiyan nyaman nga tumaod nga problema mi. Manong Nemi, idamagig kang kuwana no anya tinas ka na pagsalitaan mi. Manganta pa yung muna. Dahil na kiti order ko. Ay, di kiti maning paborito ka. Kaya una, para ti maudi akong daway. Ana? Mangantan. Abad din ako i-daten. Sa bagay, nati problemang kahit na kung nga ikasar. Sa bagay, may tumadla tao, nag-date tao, nag-asawatan to. O no, mangantan. Ngayon sakbay nga manganta. Ikararagan na labay na. Sige. Inimas ko tinangan, Manong Nemi, kredimal pasa kon, siyempre, iminom ako ni Danom. Napusok ka man lang? Kasi dati. Naimas, isong kapusok ka. Sige. Dekan sa man nakapangan. Nadagsan tila ulit yung problema, sweetheart. Itatanong pastang kanangan. Mabaling ka di nga, agsalitaran. Gusto nga road. Gusto natin, rumbang pa nagsalita. Mabaling ka di ibagam nga road din, no anya ko na mga problema, Ronnie. Nadagsan na ulit, nagdagsan na ka. Asan na ay mo? Ulga, umuna-una ay dumawatak ti pamakawan mo. Pakawanan na. Ano ti basol mo? Saan ko na itong pagtikarikan ka? Ayetan ka? Ngam ka mo siguro tadi mo pa maitad kanyak ti kasapulak. Iso nga nagsapulak ti sabali. Anya? Kahit mo saun gimbamit ka ti sabali nga mabae ka sa mo maraming kanyak? What? Kahit nakasikugak. Nakasikug ka? Ada na sikugak. Gusto mo tumutawatak iti pamakawan mo. Pakawanan na. Idi kalman. Ni, apa deta? Nakasigog ka kuhin. Kanada isunan sa Jabalay mi. Kanada na hindi pa nagkasarmi. Ayop ka! Ayop ka! Tidong panak, kapot ayop ka, may manit. Ayop ka nga talaga, Ronnie. Apay ginanamit mo kanyak ni Kastoy. Kamukha na nanyak maitad timagik.
Kasi babol ka din sa maling ang babae. Sige, tungpahin nakpay. Doon sumanday ito kay batugan na nagpasulak, pakawanan na ka. Masusurok ang tungalipatin kat masusurok tumit nga ayatin ni Susan. Susan, may tinagan na! Ikan tumulos mo bakawan. Nuwalit ka sa naramit mo. I hate you! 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 Jack pulos dinamnama manong nemi nga agsangit akmet gapu kinayat. Dildilawag idi manong nemi ti kayem ko nga ni Ana nga agsangsangit gapu kinayat. Agsangsangit gapu ta makikabkabit. Agsangsangit gapu ta. Tatem mo kidi manong nemi ket nila Ana tag problema. Ngem kasla nakarkaro ti problema. Iso nga tinaramid ko manong. Imawag sa dibalay. Ma, gawin kan. Matura kayo tulat ng mama. Tapay. Baka check-in kayo nga overnight kay ni Roddy. Basta maturo kayo tulatan, di nagpakadanagan. Saan na kong nga Ryan? Bye ma, good night. Anong nemi, imbaga idi ni Ana nga no adan tumit problema ket mapahanak to kanumit idya kasera da kini Dani. Pero yuman ko ti problema. Kinatawa ak. Imbaga ken kuha nga din tumapasamak dayta. Gabot sa anak to nga problema. Sa adamat ni mama nga pangimbaga ak ti problema. Ngem kaslawan ti tured ko mangibaga kini mama ti problema manong. Isu nga tinaramid ko. Napahanak manong nemi, idi kasera, daana kini Dani. Nasinata, mabot lang. Sinda. Ana? Ni Olga na ito, ay. Olga, mabot lang. Idi may lukat ng tirita manong nemi, makikita na tila ngagsangsangin. Friend, oh my friend, apay. Inarakop ko manong, naginarakop kami. Lasong nagkatira kap tira daw. Baka no makita tayo karubang iti bagatan tuping ako. Gura ka mabilag alap. Sapo, nadagsan sa akin ulit yung problema natin friend ko. Imaga may di nga sangkat itong problema. Imaga may di nga nagproblema ka kita hanggang umay ito. Kabat dapat ni mamang mo. Gamapin may kata. Nagsakit, Ana. Anak. Nakasakit. Alam, sige, isangit mo. Takas naman tararamidag no kang sagit ha. Sige, isangit mo. Nakabudbud no akin ko na. Iso ka ni sulay tilalaki nga inayat ko. Itawan bating ka na. Iso tingka rin ka. Umuna kan maudi nga lalaki ni Biyag ko. Kamadya tinaramin na. Basta na tibihag, friend. Dialogue mo dato idi, di ba? Siyak mo sumumbulat akin dialogue. Kasta na tibihag, friend. Lipatin mo. Kat sumapul kan sa bali nga lalaki, nag-adudit na tila lalaki. Nasakit. Nagsinublat tamad tan eh. Siya edit mga bagbaga nga lipatin mo, nisina mo. Sumapul kan ti awat asawa na kung kunam isabat tan siyak matan bang atot lalaki dat friend noon insina na kaman nas pagarigan ni Roni atot lalaki tagam nasakit nasakit ko nakalaro dan talaga nga nasakit sala nga nakaoren gamot na siyak pala maitad kang kuha na tikwak di na pa nakarimkam data
Kandi na pa'y nakanera. Kapag Jack, maitad kang kuha na tibagik na pangkidin si Mapo sa bali nga babae ka na niya din pasama. Kaya na masama. Kalala, ustunan. Isa rin mo pa lang tiagsangit. Kadanda na ita ni Dani. Di ka mabait nga kini Dani nga dakat yung agsangsangit. Ano, tumteng suna? Kadwa na ka ni Alex. Ti office mate na. Iyam amukan to. Gwapo ni Alex. Ngayon mong nasawan. Ana? At kadwa ni Dani nga gawin. Ada. Mangyawid da kano ti inumen kan na adala kano na imas nga pulutan. Matuno kano nga ikan. O natuno nga ikan. Sadda kano pa'y adobo nga banyas. Mamabagagin parit da reta. Ken adope kano ti kwa na ano pan ni Arnel Sambusunido. Adot napaltugan na iskopetahan na nga barug kada pagaw. Iso kano pa iti naluto nga ipakasyuda nga pulutan. Pulutan. Ipapas mo ito at agpulutan. Ijetot pag ipapasam ti sakit tinakam mo, tinaramit kang kanironi. Agpulutan kanto ti adobong karne ti banyas, pagaw kada barog. Huwin. Alustunan. Apa yang gastoy, ana, apa yang gastoy. Kastala tibia ko na kumat. Ha? Apag isunay. Apag isunay imbay ka, tada problema, aginom tayo. Aginom magitiarak. Huwag. Kastado na problema kung minom magtiarak. Tapno malipatan. Gasta nga tawon. Tapno malipatam ti problema. Aginom tayo. Isudagitan. Dahil ti ungor ti kotse ni Dani. Nagkalugan na ni Alex. Agiinom ka nagpupulutan ta ita, friend. Ha? Oh? Tapno saanin nga kuha di pareha kay itong kini Alex tapno ako nakapir-by-pera. Kaya ay dasar mo rin ti arak kahit kung diminong ti arak. Manong nemi inornos ko ti bagi ngam nadlaw ni Dani manong nemi nagsangsagit. Dagayam na ti gayem mo. Hi Dani. Hi. Ni Alex, friend, my partner. Dati ti best friend ni Ana, ni Olga. Oh, Olga, I'm Alex. Nagabrasa kami manong nemi ni Alex. Guwapo ti loko. Ala, inasar na ka rin Lala, dahil nga dua babae, ti makamon nga magurnos, magindasar. Tarugyan tayo, nala, uminom tayo. Uminom ka, Olga. Isongor di may ta kayo uminom, tada problema na. Sige, baam, taalalayan ta ka. Aginom tayo amin. Manong nemi umakbat idi, ngam amok ka kontrolen. Ngam tiyan mo, iti dahi tagundahoy manong nemi pagpapapasak ti arak. Nga langisan sa ako ibukbok, idi basok sa ako minum. Sa ako pagpapasan ti pulutan. Hanggang kasta o naman ti panangang angaw kanyak ni Alex manong nemi. Irap-rapin na pa itiloko no ang sipat ti lupok. Sa nakit tantamdagan ti puon ti barokong kung bastos. You're crazy, Alex, ha? Amon mo sanang main kini Ana. Danog-danogan ka kung mararamidan. Bastos ka, eh. Si Kamet, nangabastos. Ibagbagang lang tipod, no? Hanapin pintas ka ngayon ni Ana. Diyan mo, bagay bangmangig ni Johnny. Ang iyong ka. O, maginaw, nagkatawa ka. Awanin ti problema sa kari. Problema? Abay ko mangamin nga problema. Naka-problema, di ba? Inom ka di. Uminom tayo. Kahit ko ba iti arak.
Okay. Mang titak pa tiyara ka? Ken sa lang arak titat ko king kahol ka. Nadikat parak sa akin ka. Ha? Parak sa akin ka. Parak sa akin na? Kayam nga na? Kayam. Eksperto ka na kita. Siya, ti troubleshooter tayo niyaman na problema. Anong nahimi kaslasahan ko na pupuutan, kasla mapupuutak mo. Ti amo kakit tagain na paklang ka mo siguro ti nalaos ng bartek kong kat ar-ara ko pagmata ni Alex. Right, di lang aron ti lalaki yon. Adak pa pengen bisito hindi kita lips ko. Birthday ko. Siyak ti nabartek ka kiti ninay mas mo. Alka. Sararamin dong. Pengen kirab-kirabang alabas ito. Uy, siya. Mapupuutak ti kunak manong naming awang pulos ti pigsak ngagked-ked. Tanapuutak no kasano nga sinakroy nak manong naming ni Alex sa nakinserek iti kwarto. 2 kwarto iti pagkasaraan dadani kay ni Ana. Manong naming. Irin na tawang matandaan na kay ni Dani. Irin na tamang mangikot asog ni Ana. Dali, kung basta tingin niya doon, ipang pangagda. Kaya mo, takasog, ibaba ka nito yan. Tay kong tarawatem. Ha? Bimbindas ka, Olka. Nabimbindas ka ngayon ni Ana. Nasuswerte at kami ni Dani. Kukuha ka ito. Ay, karaba mo tindak iti mansa. Mas gang peso. Manong nemi mapupuutak ng mawan laban ko ngagked-ked. Ano kasano manong nemi ginambugabunak kaninaramid ni Alex ti amin aging gana saktanak. Na usawanak kuman ka mo ta nasaktanak manong nemi ti panakaburak ti kristal nga salsalamet batang. Nga madagdamat nga nairut pa nangarakop na kaniyak manong nemi. Nga mawanin ti sakit amariknak. Idag bayo-bayo, gwayong-gwayong isunat tirabaw ko kat nagmayat ko lang. Astay gayam, nagmayat gayam. Napuutak. Ngam kalpasan di manong nemi kat nakaturo ka. Nga di makapuutak. Kalatasaan ko nga amuno anyat napasa. Sa dinutayan ko kin anyat sino ti lalaki nga? Oh my God! Awan arwate kag padpada kami nga lamo-lamo. Saan nga ba ito neto ay? Ayop ka! Rin naman snack. Ginundawayam ti ka nakabartek ko. Agtal na ka. Nagayayat at tagadot na masamak. Binartek na. Kalmasan lang inaramid mo ti kayat mo kanya. Idarong ka, Alex. Palungsod ka di pagbalusan. Ayop ka. Manong nemi hawan pulos ti na aramida. Slawan pa tirupak manong nemi nga sarang ko kini mama. Subag manon nga aldaw. Lawas. Bumulan pa din.
Ito ka problema, ma. Olga, anak. Siyak, mama, problema. Siya ka kasto dati. Nauli magkaitan. Ano saan kan nga pagunyan, kat saan kan nga guni. Kaya masansan nga, agpakada ka nga mapanitayan ni Ana. Idin to ta idikit hanggang mapan. Ni anak umay dito. Siya ka din na problema na, suga po na mapapakakin Ana. Ha? Mama, imbes nga umay ni Ana dito, siya kung ti mapapanitayan na nukasta nga da problema na imposible. Masurong ka pa'y unay nukasta nga umay ni Ana dito. Sa mukit ibagang nga sikat mapapantayan na nga problema ni Ana. Mama, awan ti pagdanagan nyo kanya. Kaya tanong, andaman problema. Awan ti pagdanagan nyo, ta ikarigatak ang solusyon ng adagos. Iso ka, ditak pa kananagan. Ngem, nagdakila problema manong nini. Idi matuk talak kan mapanagnikak nga masigugang. Napanak man hindi ayan ni Ana. Basol mo, Ana. Basol mo, basol mo. My friend, anya ko ba ti basol ko? Saan ka din nga si Kamitlat nagkuna? Olga, aramatek dati usarem nga ibagbagam kanya. Nga ti tao mitlat ti mga aramit ti bukod nga gasat kan problema. Imtsak na kay ayat anti kasasaan ko ita. Masikugak, Ana, masikugak. Isot kinayat mo. Nagpasigog ka ni Alex. And welcome to the club, my friend. At dapat din asawa ni Alex, siso nga, ay, agpadpada ta akabit. Stop it! Tsaka tagbalik ka kabit. Kang runaan na nga, tsaka kaya taga nakabalasang. Ngayon niya tiramide. Saan na kayo abay-bayan ni Alex, my friend? Tawagam kat ibagam nga masikog kakit sigurado. Suportaran na kayong agina. Ikaser na kamit. Ay, kamari. Bayat kamit lagayam, loko. Agin ko. Diyak na kaya itan di amin. Sumarding ka. Sumarding ka kunak. Di nakipatpada di kaskeng ka. Diyak kaya tagbaling nga kamit. Diyak kaya tagpas nga malasang nga mamaya kasto di na masama kanya. Kaya ti basol ko tapno mapasama kanyak di kasto. Raskin ka di ka makarma. Ako hanga karma na ito. Hanga karma nga talaga. Ngayon dyan sa ti usto. Si kamit lang nangarami ti problema. Ape kami nga nagbartek ka. Nga di ba nga uminom uminom ka ang sang kaagbartek. Kaya rin na bartek ka. No saan mo kumain palubos ka na pasamak yung kina Alex? Alaman, oreg bartek ka no, dakat ko nagtisilad mo, siksika. Awati mo ang tikinapod no, my friend. Welcome to the club. Agpadpada tamit lang agayem, mawang pagdumaan ta. Isga po na agayem ta, Olga. Kasta unay tiloksaw ken pungtot ni mamay di maamuan na ti kasasaad ko manong nini. Ngam ni mamay lang ti kang runaan nga nang sapuyot iti pakasasaad ko. Injaya idi ni Alex ti panangi kasera na kanyak ngam jak pulos imanugot. Takay ko ti aganak abalasang ngam ti agtalinad akabit akas iti gayem ko. Ket ti anak ko manong nini. Do itan ti tawen na iso da ito ni swerte. Ni swerte, ti si bibiyag nga pakalaglig ipak. Itinapalabas ko. Kaya't kumanaliglikan kumatisangan na siya. Ngayon te konadan manong. Ure kasanot kinaanad mo. Ure kasanot kinasingpet mo. No talagang disgrasya. Buno na ikari akas tatigasat mo. No pa bagbagada nga timit lang tao ti mga arami ti bukod na agasat. Nagayatak nga tayo ito. Uno bunga nga ta, ti panakabartek ko. Uno bunga nga ta, iti kinatarantada. Ngayon sa nga balik ko nakta niya, swerte, tinangtad kata kami tiliwliwa, ken swerte, ken ni mama. Naging kakanag ito manong nemi, balasang akpailaeng, idin to ta, adan elementarya at anak ko. Ket ni Ana, agayem ko, still. Makikabitlat tamanong. Tipagpintasan naman keng kuana, di nakait itulok ngagsikong.
Dito nga no, ti pagkasalita, manong na yung kadagyaman naklaunay, iti anos mo, nga nang ornos, kalpasan nga naking kaya insenda, iti detalyana, katagyaman na kuna tila yung mga nang ibasa. At sabi ko matadamat ni Batik, nga bala, adal kan pagsarmingan ti biyag, kadagiti patak, kadibingeg, ken nagbuya. Toy nga rodagyaman nga pagayam mo, Olga.